Hello mga bay, sa uulitin, gumawa ako ng antena sa aking ulo. Para baka naman umayos na yung signal ko, no? So, ayan, pasensya na anong nangyari sa boses ko for the first time. Dumuble man yung boses ko, saan man nanggaling yun, baka may bisita ba ako dito, alis muna kayo saglit. Mga bisita ko talaga dito, mano na sinaniban man yung boses ko. Ayan, sana magtagumpay itong antena natin. Sandali lang. Lagyan ko ng antena yung ano ko para maayos ang signal. Sige na, nasaan na yung ano natin? Yung ating guest speaker ko. Yung ating bisita. Matagal na to siya nagsasabi na mag-kami kay mimiss daw niya ako. Oh, hindi pala. Basta mga ganun. Okay, ayun. Mabuhay. Mabuhay. Mas maayos na, di ba? Yeah, yan nga, yung may signal sa buhok mo. Oh, may connection na. Pero bakit ganun pa rin? Lagyan. Gumana. Yeah. Yan ang mga bagay, Beng. Anong nangyari sa signal? Okay na yung signal. Oo. Hindi na Yeah, wag kang gumalaw masyado. Ha? Yeah, wag kang gumalaw masyado para para matatag yung connection. Sige, i-welcome natin si yung Inday. May tumawag. Oh, yan nga. medyo malinaw na. Mas malinaw na ang tinig mo. O sige. Ha? Anong kailangan mo? Hindi ko alam kung bakit parang putol-putol ulit. Dapat pataasin mo pa yung antena mo. Yeah, pataasin mo pa. Dapat taas. Taas. Dapat itaas yung bubong sa buhok mo. Sige. Yun. Sige. Yun. Yes, tama. Yan, meron ako dito. Mo. Basta yun. Yung mga hikaw, gamitin mo yung mga hikaw sa buhok mo. Ayan. Yan. Ayos. Ano ba yan? Wala talaga. Yun, maganda yan. Maganda yan. Ano pang request? Fashionista ka talaga, Inday. Ayan. Yan. Nangangalay. Sige, pataas pa. Ayan, tumaas. Yun. Tapos itaas. Itaas yung bubong. Ako, namatso. Yeah.
sabi ni Edith, huwag kang gumalaw masyado, Inday. Hindi nga ako gumalaw kasi Yan. Oo, yan nga eh. Oh, salamat, Anelra, maraming salamat. Yan. Alam mo, Inday, bagay yan sa'yo yung pataas na buhok. Oo. Tapos Yan, fashion trendsetter ka. Oo. Yes. Yes, parang Reyna. Oh, meron pa akong kulang ako. Kulang na lang. Para ka ng Reyna. Wow. Sobrang ganda. Oh. Ay nako, salamat. Dapat maharana kita ulit. Oh, sige. Harana. Sige. Ilay na naman. Yeah. Kabahagi na yan. Okay. Sige. Inday, napakaganda ng kilay. Yan pa rin. Wait. Sandali lang. Wala ako sa tono. Gagamitin ko yung mga salita ng mga nanonood sa atin. Sige. Ginagawa mo, ka-cute ng bangs mo, Inday, watching from Italy. Hi, Inday Cubs! Hello, Po! Katatuwa kayong dalawa. Pagwapa, good day. Ni Okay. Ako din si Inday, kay ganda ng iyong kilay. Kay ganda ng iyong kilay. Oh, Inday, paano naging sobrang maganda ang iyong kilay. Pantay ang iyong mga kilay. At gusto ko naman ang... Ano ba yung jewelry mo? Hikaw? O ano ba yan? Anong tawag dyan? Basta yung pangsuot na parang Reyna. Inday. Para kang Reyna. Oh, ito. Yun. Gusto ko ang style mo. Artista. Bracelet. Yung bracelet na Ayan, pasensya na, nawala ako. Saan na ba yun? Yan mga bay, pag mag-isa lang ako, malinaw ba yung boses ko? Kung mag-isa lang ako, sabihin nyo sa akin. May tumawag kasi. Dahil hanggang ngayon, hindi pa ako nakapadala. Excited na sila sa tracking number. May problema kasi hindi pa ako nakapadala. Excited na sila, pinatulog ko pa yung sweldo ko sa akin, mga 3 gabi. Hintay sila doon, sabi ko. Oh, ayan, nawala tuloy. Malinaw ba mga bay pag ako lang mag-isa? Malinaw? Cute. Kinsa man to. Oo, malinaw.
Oh, malinaw. Pag ako lang mag-isa, bakit? Anong nangyari, Jared? Pag nandyan ka na, Jared, yung boses ko parang inaagaw ng diwindi. Subukan natin ulit pag nandyan si Jared, ha? Baka hindi kaya ng ano. Anong nangyari kaya? Parang kinakain mo, Jared, yung boses ko pag nandyan ka. Hindi na maintindihan Hindi nila na kung ano maintindihan nila kung ano magpagkakato. Inday. Oh, Jared, ako. Hindi tayo pwede sa kita. Ha? Ako ang sumisira sa signal? Ako ba? Yung boses ko. Sige, Jared, sabihin mo na yung dating mga manood. Yung ano? Yung gusto mong sabihin. Oh, yun. Abangan ninyo. Kinakain kan... Ano ba yan? Sige. So, pasensya sa inyong lahat na hindi maganda yung signal natin. Hindi ko alam kung siguro pangit ang mukha ko, kaya pangit ang signal. Yan siguro ang dahilan. Pero gusto ko imbitahin ko kayo na mag-like ulit kayo sa Puting Pinoy kung hindi pa ninyo nagawa. At mayroon akong kanta na nailabas ko na kakampi, isang original na Tagalog na kanta. At ibabahagi mo mamaya, di ba, Inday? Bakit wala kang sagot? Nagsasalita ka ba? Yeah, di kita naririnig. Oh. Yeah, hindi kita naririnig. Yeah, hindi. Wala. Oh, yeah, of course. Siyempre. Yeah, look. Puting Pinoy. Puting Pinoy loves in thy cup. Yes, Puting Pinoy loves in thy cup. Oh, sayang. Anong nangyari sa signal mo? Hindi ganito noon. Ako ang nakasira sa yung live. Pasensya talaga. Maraming salamat, Normalita. Wala ka talagang sounds, Inday. Pero ito, siguro mag-sign language na lang tayo. Narinig mo ako, Inday? Oo, narinig mo ako? Oy, anong nangyayari dito? May nagtutunog dito. Oh, yung kotse. Parang may nagnakaw ng kotse. Pero okay na. No, okay na. Huwag mag-alala. Maaliw na kayo. Okay, kasi walang masamang nangyari pala. Akala ko noon na natatawa ako kasi nakakatawa talaga na hindi kita naririnig. Basta may... Oo. Sabi ni Jeremy, dapat magsama na kayo, dalawa, para maganda ang signal. Kaso lang, pag nagsasama kami, masama ang signal. Pero hindi dati. Noon, maganda talaga siya. Bakit ngayon, pangit na ang signal natin? Ano kayang nangyari? Yeah, tingnan mo si Irene. Sabi niya, koloka.
Bakit ganon, Inday Cub? Pangit ng audio. Kumusta, Raiha? Raiha? Yeah, hindi ko alam kung ako ang problema o kung yung wifi ang problema. Inday, maaliw ka na. Kakantahan kita. Kay ganda ng iyong kilay, kay ganda ng buhay, dahil ang iyong kilay ay nagbibigay ng aliw. Bakit nakakaaliw ang iyong kilay? Bakit nakakaaliw ang iyong buhok? Bakit nakakaaliw ang lahat that you do? Hindi ko masasabi. Hindi ko masasabi. Ang lahat na ginagawa ni Inday Kabkab ay nagpaalala sa akin na love. Oh, Inday Kabkab, nakaka-in-love. Oh, Inday Kabkab, nakaka-in-love. Ang iyong buhok ay nagpapakita ng iyong pag-ibig sa daigdig. Oy, Inday Kabkab, Inday Kabkab, nakaka-in-love ang iyong buhok. Oh, Inday Kabkab, oh, Inday Kabkab, nakaka-in-love ang iyong buhok. At ngayon, gagamitin ko ang mga salita na ipinapadala dito ng mga nanonood sa atin. Jared, hanap mo ko boyfriends dyan sa lugar mo. Saan ang lugar ko? Wala akong nakikita na available ngayon, hindi ko alam. Gusto mo bang suntukin ko ang girlfriend nila para mawala sila o makulong na lang ako? Saglit lang. Nakaka-in-love, nakaka-in-love, nakaka-in-love. Oh, come on, Eileen. You know what I mean. Bagay. Da-da-da-da. Magandang umaga sa inyong lahat. Mag-ano kayo dito sa puting... Susubukan natin ito, Inday, puting Pinoy. Yeah. Inday. LV. Inday. Kawawa ka naman. Hindi ka makikaimik. Kalunos-lunos ang nangyari kay Inday Kabkab. Ito, magkikwento ako. Magsasalaysay ako ng kasaysayan ni Inday Kabkab. Isang araw, nung isang araw, naglalaro si Inday Kabkab. Maglaro ka. Maglaro ka.
Yun, naglaro siya sa kanyang mga gamit hanggang sa bumuo ang kanyang buhok sa napakagandang style. At ang style na yun ay kaakit-akit sa lahat ng mga lalaki sa buong lupa. Kaya may naghanap sa kanya, may maraming nanligaw kay Inday Kabkab. Kaso lang ang problema, hindi siya makakaimik. Uy, paano yan? Paano kung hindi kami makakapag-usap? Sabi ng isang lalaki. Pwede ba yan? Ang moral of the story here is ayusin yung wifi. Oh. Sige, kantahin kita ng Yeng Constantino daw. Okay? Pikit mata, nagtatanong ng sagot sa bakit. Pikit mata, lumuluha, di maintindihan. Puno ng pait, parang walang nakikinig. At dyan ka nagkakamali. Lapit sa akin at huwag matakot ka. Papawi ng luha, ulan ay titila na. Kahit sabihin mo na di na kaya, araw ay sisikat, may bagong liwanag, di ka nag-iisa. Oh, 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 oh. Yan. Kawawa ka talaga, Inday. Sana makikapagsalita ka. Na-mute mo ba yung phone mo? Ganon. Oo, salamat, Adnelg. Maraming... yeah. Alam ko, Edith. Kawawa talaga si Inday. Ang galing. Salamat, Chika. Libre concert. Yes. Oh, concert. Oh, yeah. Nakagawa ako ng music video. Original kong kanta nakakampi sa aking page na Puting Pinoy. Abangan ninyo, si Inday mag-share siya sa kanyang page ng post ko. So, Inday. So abangan nyo yan. Pero Inday, may nakalagay dito, baka sa headset, Ate Inday. Sabi niya, wala ka bang headset? Yun, subukan natin yan. Baka problema lang sa phone mo mismo, sa audio. So abangan ninyo yung video na kakampi na naisulat ko. Tinatawag ko siya na OPPM, ibig sabihin Original Puting Pinoy Music, kasi ako si Puting Pinoy. Maghintay ako. Hindi ko alam ang kantang yun. Hindi ka pa rin namin marinig. Salamat, Joy's Journey. Inday, sabi ni Mina, gwapo naman ng boyfriend mo, Inday Kabkab.
Yeah, bakit akala nila agad na mag-ano tayo? Bakit inakala nila? Sira CP ni Inday. Yeah, sira ang CP mo. Ang cellphone. Kawawa. Kawawa ka, Inday. Ito, para makita niyo. Yeah. Inday. Saglit lang. Gagawa ko ng bagong kanta para sa'yo. Para maisalarawan ko ang mga damdamin ni Inday. So, kunwari, ako si Inday ngayon. Ang buhok ko, anong nangyari sa aking buhok? Marami na. Ano kaya ang magagawa ko para maayos ang buhok? Yun, natanggal ko na ang hikaw sa aking buhok. Yun, napakaganda ng aking buhok. Hindi ganyan kababa ang tinig mo. Pero mahihirapan ako kung mataas ang tinig ko. So, yung bass na lang ang gagawin ko. Mga kababayan, gusto kong sabihin sa inyo na mahal ko kayo. Magsalo-salo tayo. Kahit wala pa akong naihanda, imbitahin ko kayo dito. At bakit naman kahit saan ako may problema na. Ako si Inday Kabkab, nakatulog na at mananaginip na ako. At biglang gumising at nawala ang aking singsing. Nakatingin lang ako sa baliw na yun. Sino ba yun? Hindi. Ako pa rin si Inday Kabkab. So, hindi. Si Puting Pinoy. So, bakit bang mukhang baliw si Puting Pinoy? Anong kinakanta niya ngayon? Sana nga ang lahat sa mundo ay makamit ko. Oh, Inday, alam ko kasi hindi ka makapagsalita. Ako na lang ang sasabihin na nasa isipan mo. Sige, gawin natin. Oh, grabe naman. Yun, tingnan mo ang mga fans ko. Sinasabi pa nila mismo na na nakatulog ako.
Gusto ko talagang matulog. Oy, nakakapagod talaga. Oy, nakakapagod talaga ang trabaho. Gusto ko nang humiga. Gusto ko nang matulog. Sana makakatulog ako ng maayos. Sana hindi ko papanaginipan ko ulit yung mga halimaw sa aking mga panaginip. Gusto ko nang itaas ang aking kilay. Gusto ko nang itaas ang aking kilay. Oy, anong nangyayari dito? Anong nangyayari sa aking ilong? Oh, mabaho si puting Pinoy. Mabaho siya. Anong nangyari? Anong sinasabi mo? Inday! May narinig ako. Okay, mga kababayan, yung audio, nasira yung audio ni Inday Kabkab. Kaya ako na lang ang nagiging tagapagsalita niya. So, anong gusto mong ipahiwatig sa mga tao dito? Gusto ni Inday Kabkab na tumingin kayo sa taas habang nakatulog ka. Oh, matulog ako sa itaas. Oh, matulog sa itaas. Oh, matulog sa Diyos. Matulog sa Diyos. Yun ba? Matulog sa langit. Ano ba yan? Oh yeah, Inday, pwede ka naman magsulat sa papel para malalaman namin ang sinasabi mo. Pasensya sa inyo at walang audio yung kay Inday Kabkab. Oo, Tweety, maghanap ka sa akin sa Puting Pinoy. Puting Pinoy. Oh, hindi ko pa mababasa. Saglit lang. Ano yan? Ham. Nakatulog ang amo. Okay, yan. Yam. Bakit yam? Anong yam? Kumakain ka ba ng yam? Matutulog ang Diyos. Matutulog na ang Diyos. Mat. Anong mat? Tingnan natin ito. Yam. Nagja-jamming tayo. Yamming. May. Nakabaliktad siya. May. mat. Yum burger. Yum burger. My. Kantahin mo. Gusto kong malaman kung anong sinasabi ni Inday.
Bagay naman ang sinasabi niya. Di ko lang marinig ang mga sinasabi niya. Dahil di siya umiimik. Ano bang gagawin natin habang nakatulog? Ang inday-inday kapkap. Ano kayang magagawa? Ano kayang magagawa? Huwag sanang magsawa. Natin ito kung maunawaan ko ang mga sasabihin niya. Sige, nag-ano? Baisar, punta ka sa Puting Pinoy. Nag-request. Anong request? Ikaw, ang request mo ay matulog yung amo mo. Hindi. Matulog sa itaas. Puting Pinoy, tama. Puting Pinoy. Ito ang page ko sa Facebook at sa YouTube. Puting Pinoy. May natutulog daw sa itaas. Na medyo malabo. Palapit mo pa. Natutulog. Okay, natutulog ano? Natutulog ba? Natutulog ba ang Diyos? Oh, bugtong nito. So, tinatanong niya kung natutulog ba ang Diyos? Bugtong ba ito? Oh, request. Oh, grabe. Wow. Mga ilang taon ba yan para gets ko? Hindi ko alam ang kantang yon. Pasensya. Matagal ka nagtanong sa akin. Oh. Pasensya talaga, Inday. Hindi ko inakala na hindi ka makikaimik. Na ako na lang ang magsasalita para sa'yo. So ako ang bagong tagapagsalita mo. So anong gusto mong sasabihin ko sa kanila? Oh, Puting Pinoy, saan kita i-search? Saglit ang youtube.com/Puting Pinoy. Ako din, hindi na ako magsasalita ng konti. So, susubukan kong magano. Pananalita mo,
Please sing. Gusto niyong kumanta ako sa English. Parang yan ang pakiusap dito. Anong kikantahin ko, Inday? Let it go, can't take this anymore. Let it go. Hindi ko alam yung mga salita. Pasensya na kung marunong harana. Anong harana na gusto mo? Kantahan mo harana. Oh, mayroon bang kanta na pinamamagat na harana? Hindi ko alam kung anong kantang yon. Sino ang kumanta nun? Love ka rin namin, Roveldin. Oh, tuliro. Okay, pwede. Okay, handa na? Do. Okay. Labis, ako'y nahuhumaling, sabik sa bawat sandaling, ika'y makapiling, giliw, hayaang lumapit, wag mo sanang ipagkait, mamalas ang langit. Anong darama tuwing makikita kang dumarating? Tuliro, di malaman ang gagawin at walang sinumang makapipigil sa akin at wala ng ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Wari, di ko na malimot mga galaw at kilos mo sa aking pagtulog at sa panaginip. Ika'y mamalagi, hindi muling malulumbay sa aking pagising. Anong darama tuwing makikita kang dumarating? Tuliro, di malaman ang gagawin at walang sinumang makapipigil sa akin at wala ng ibang makapagbabago ng aking isip sa'yo. Tuliro, tuliro. Salamat. Oh. May ano ako. Alam mo, Inday. Malayo ang pupuntahan ko. Pupunta ako sa Pasko na sinta ko. Hindi ko alam kung ano ang kantang yun. Pag-aralan ko. Kailangan ko talagang pag-aralan yung mga pang Pasko na kanta, yung pamasko.
Maraming salamat, JL. Maraming salamat, Zamora. Tingnan nyo yung puting Pinoy. Problematic. Puting Pinoy. Yun. Nakituro naman ni Jared magsalita ng Tagalog. Wait, ano? Natutuliro na utak ko sa inyong dalawa. Yeah. Alam mo, malayo ang biyahe ko. Inday? Bakit may tunog? Bakit may tunog? Oo, parang may kabayo na tumatakbo. Nagtatype ka. Yasi. Yasi? Kasi. Nagtatype ako kasi. Pag nagtatype ako, ganyan yung tunog? Oh. So, siguro hindi ako type. Diba? Wawa naman. Kumusta kayo sa Netherlands? Yeah, may nagtitinikling. Gusto ko yan. Si Madel, sabi niya may nagtitinikling. Samantha, salamat. Parang may mga daga sa tunog. Oo, may mga daga. Baka mayroon daga. Anong gusto niyong kantahin ko? Anong gusto niyong kantahin ko? Chestnuts roasting on an open fire. Something, da-ba-da. So many ways. Merry Christmas to you. Bahay natin. Bye na Jared kasi parang angry. Parang hindi ko mabasa yung ano. Okay, hindi mo ako kilala? Pangit
Pangit. Pangit rangal? Signal. Oo, tama. Pangit talaga ang signal. Yeah, sa susunod na lang, pag pwede tayong mag-usap-usap, marinig kita, marinig mo ako, actually narinig mo ako ngayon. Pero gawin mo ang buhok mo na ganyan, talagang maganda siya. Tapos isusuot ko itong sombrero. Yon. Abangan ninyo mamaya-maya ipopost ni Inday yung music video, di ba? Tama ba, Inday? Oh, sige. Yung kanta ko nakakampi. Yon. Bagay ba itong sombrero? Oh, sige. Salamat. Okay, ingat sila sa inyong lahat dyan. Mag-ingat kayo, lalong-lalo sa holidays. Makikaganap kami ulit ng isa pang pag-uusap. Maraming salamat sa lahat ng nanonood at pasensya na hindi kayo nakarinig sa magandang tinig ni Inday Kabkab. Pero pangako namin sa susunod, maririnig ninyo kaming dalawa, mag-duet kami, kakanta kami ng Pasko ang Damdamin. At yung si Freddie Aguilar ang guest star namin. At basta magiging masaya tayo. So maraming salamat at mag-usap tayo sa susunod. Tama? Sige, salamat. Bye, Inday. Sana sa susunod marinig namin ang tinig mo. Bye. Salamat din, Zamora, kanina.